Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pakasaritaan ti baby nga napuluan, di kalakuman na am mo. Dear Manong Nemi, jak maawatan tiriknak Manong Nemi da makasangitak ngawan kumamet rumpe nga pagsagitak. Timawag ka kami Manong Nemi kini Ray, kadi bagbagana nga mailiw manin kanya. Ibagbagana Manong Nemi nga kahit na kanon nga gunudan ti amin ko. At ako man mapasamak ka na kami nga mabutengak Manong, mabutengak. Kiso ako na, jak kayat. Di ka lang ko man na amore. Hindi ako matikasangit mo. Apa yung bagam nga, di naklakuman naman mo. Mabuti nga. Ano ko matkabutan mo? Sige, madamdamatan to ngagsalita manin. Kayat ko ti, nagsangit nga want ka sa salita. Kayat ko ti, aglagip tinapalabas. Di Manong Nemi niya ito yung hangalagip tinapalabas. Sumaliso. Sige, Rodan. Pananunutom niyo ba ka? No talagang ipatpatag na. Umanukot ka. Di ka kumalan na mamon. Siya kamin maawatan tiriknak Manong Nemi. Baby, tiawag da kanyak tareta ti birngas ko idi pailaeng. Aging kakaita. Na 71 kun Manong. Maman siguro, kiktot ka makabasa ang imbagak na 71 titawan kun. Ngayon kasala nagbaliktad. Kasala nagbalik na 17. Kasala maulit, daddy. Nga kumakayat nga maulit. Tinagbintutak. Idagbasbasak pa lang ti college, Manong Nemi, 17 years old ak. Idi maadahan na kini boyfriend. Nga iso da ito'y ni Alex. Ni Alex, Manong Nemi, ti first love ko. Isot imbagak idi nga inspirasyon ko ti panagbasak. Takunada, no makiayan-ayat kan, adan parik nam iti ayat, agbalin nga inspirasyon. Kasta talaga tinariknak. No mampay bagbaga idi Manong Nemi, tigiti naganak kanyak, oh, baby. Na, ma? Tigat nagan mo nga man nga baby. Saan kan nga baby? Ngayon na iruwam kami nga magibagbaga ka, awag mo ti baby. So nga baby ka pa lang. Di ka pa lang no boyfriend. Wen ma, ang pagdanagan nyo. Kunak, ngayon boyfriend ko idin ni Alex Manong. Yung karikmet kadi iti bagik idi Manong Nemi na sa anak pa laeng mangkilablab making naman pa'y narugso ni Alex.
Tano kasta nga pet-pet-petan na titakulap ko no kasta nga kibkibin kami nga mapan iti kantin nga merienda. Tsak mawatan tirik na. Tagterternikak din. Nangarunan no dagundaway may manong nemi lips to lips kan. Alare. Alex. Anak ko. I love you. Nga, I love you too. Nga magbasa pa ya. Kahit ko magbasa pa eh. Kahit ako nagbasa pa ya. Hindi ko matsaan. Graduar ta siyempre. Ayan, first year college ko pa lang. Imbagkan ka ha. Third year mo. Manong name na ipaay ko kay ni Alex. Di amin ko nga sangko na puutan. Tsaka mo no apay. Malmalpas idin ti klase manong. Malpas ko ti first year. Malpas tumaten na ni Alex iti third year. Hindi kat inawis na kun manong name nga napangkam nagbuhay iti sineng. Iti unag ti pagsinyan, manong name, gusto ko mo ito, ti panang karkarawan na kanya, kat mayatak mo't taan na nga ron. Naging ka napuputak layangan, manong name, nga da kami nito unag, ti ko hotel. Hala. Saan ko na tungpal ti karik, manong? Ti karik, kenda papa, kini mama, nga sa anak pala, makiboy-boyfriend. Ti karik idibagik manong naming nga saan kong maipaang kong paay ti kinabirehen ko ti sinuman boyfriend ko man. E manangarot ti napasamak manong. Naipahay ko ti kinabirehen ko. Ititawin ko nga running 18 17 pa ilaing at sanak pa nadanunan nang ko pa nadanunan ti panag-birthday ko para iti 18. Ti mga dagas manong nami. Idi nagsaran ti klase, awanin ti komunikasyon mi kini Alex. Sakit ne. Diyos ko, dapat na nagpitpitik iti saklot ko, manong nemi. Idi pa nag-enroll, masikugak idin manong nemi. Nag-enrollak pa ilaheng. Idi sa pulek manong nemi ni Alex, awan. Saan nga nag-enroll manong nemi, eskwela nga nagamamuan mi. Amok ti lugar da, ngim ililaeng nga jak amo ti barangay da. Kasano nga ron nga ibagak kamasikuga, kasano nga ron din. Idinakailan ti chan ko anong nemi nadlahon ada papake ni mamakit kas taunit ti ungit pungtut da kaniya. Siya kakakaisuna nga babae nga anak da. Talo kami nga kakabsat. Siya dakenteng nga. Dua nga lalaki ti manungek ken adje. Kas daw na ti pungtot da mamake ni papa, arig dalaksidan takidi. Nakarigrigat ko manong nemi, nga pinasubli ti panagtalek, dagiti naganak kaniya. Sala nagsublin manong nemi ti ayat da kaniyak, manong nemi di pas ngay kon ti apu ko da. Lalaki ni Angelo. Alaw, man no kasto tinaramid mo anak. Nga naganak ka balasang, nga nangibabain ka. Anak, nga malak. Anang orti mabalin. Pagyamanan tayo, tada ni Angelo. Alam, mabalin mong ibatin di anak mo, tayong kaituloy ti agbasa, ha? Laglagi pem, saan mo nga ulitan di bidot mo? Saan kumitkid ding inulit di bidot kumanong? Nakapagturpusak, nadaanak tinatalgad nga trabaho. Kat siyempre, nagbiling inspirasyon mo ti anak ko. Saan ko inyulbod nga siyak ti inana naman pa ate ti awag na kanyak. Saan nga ate ti awag mo kanyak anak. Kaputas siya katapod nung anak ko. Siya dinungar tayo ni papang ko. Tsaka mo na sa dinunalubog itan ti ana. Kaya darag mo dumting to di kundaway nga agsabat ti dalan nyo iti amam. Manong nemi di pa nagtrabaho. Siyempre, dumting latamo da, dagiti lalaki, di biyag ko. Ni Arnel, manong nemi, di may kaduwa nga lalaki, di biyag ko. Ni Arnel, manong nemi, pinarigat ko mo ta. Narigatan. Amangang ko nak, nukaslaki ni Alex. Nga masikugan nak, baybay anak. Nagbali na ng pubiyak, di nga pasamak, manong. Mabutay nga. Hinaklon ko ni Arnel, gabot talaga ng ipatpateg ko na isuna. Ipatpateg ko. Ti makadakas manong.
Nalukoy na ba't manintap na maipay ko ti bagikang kuhanay din to sa kapay nagkasar. Diyos ko, baka maulit di Arnel. Sa nga maulit di. Baby. My baby. Kapot ha. At na napasama ka na ta? Umay kami mga sasawa di balayo. Ha? Oh, siya ka manalagkid-kid. Nakaridi ikan? Nakaridi ka? Nakaridi akon. Sige. Umikay ito rin mga sasawa tapos sigurado nga sa anak nagdubling aga nakabalasaw. Ngayon tama nung nimi. Ni Arnel, team mo na nga asawa. Anong nimi, idagkalisa kami, nakaragragsaka. Kahit kalpasan, manong nimi, titalo nga bulan, sipod ka di mo na, nga adan napasamak ka na kami, adan ading manong nimi ni Angelo. Nakaragragsak kami siyempre. Maragsakan naklaw na Bebe, tamalaksid ka ni Angelo, adan tun sa baling baby. Ayaw po ni baby, aganak manen iti baby, di ba? Babae, sabi ko nga babae. Sige, gananadam na, tibagim. Ha? Ito no, mabaling mo tagbakasyon, maternity leave, aglib kanton, no. Kanilagay ba yung kanayon nga panagpa-check up mo. Pa-check up? Katuan. Si kakid di Arnel at nagpa-check up? Ano pa-check up ko kuma? Hindi ba numanin, ibaga mga maulaw ka? Gagangay lang dito, tamabanugak. Di ba, ang high blood mo? Agpa-check up ka, tagtumar ka, dahil ko natang maintenance. Hindi nagtinungpal, ti asawak man. Nagsakit. Dahil di adat 5 nga bulan, ti sikug ko. Ore lagimloong tilubon kanyak, hindi bagada manong nemi, ngayon tarayda ni Arnel, ti ospital. Kabayatan kano manong nemi nga agtabtrabaho, tamang opisina isuna, na arinok kanulatan. Hindi mapanangon ti ospital, manong nemi, bagada maten, nga adan iti morgue. Dead on arrival, ti asawak nagsakit. Nang langeb ti lubong kaniyak manong nemi. Apay nga takas ti mapaspasamak kaniyak. 5 lang nga bulan manong nemi sipod nagasawa kami kini Arnel. Di mapukaw ko isuna. Mapukaw mi. Ito nga luwati nagarubos kaniyak manong. No pwede mapukaw ko ni Alex. Nga ama ni Angelo nagsangit akmet. Gabot na pinaybay anak nga ron. Nga madaddan di pa nagsangit ko manong nemi di pa nakapukaw ko kini Arnel. Arnel, napay nga pinanawan na kami kadagit anak ta. Ni Angelo, ti anak ta hitityan ko. Binagbagaan ka ngamin idigag pa-check up ka. Binaybayam ti bagim. Amom lang aro din nga damarik-rik nam. Manong nemi atake. Ti panag. Ti remuar ti resulta manong nemi. Ti magkagabuno apay nga natay ni Arnel. Nagsakit. Nakasaksakit manong nemi. Ngayon karik idin sa anak tun nga gayat. Oret at damatan ni Angelo. Kanitipas ngay ko manong nemi ni Angelica. Babae ti anak mi kanidi Arnel. Intuloy ko manong nemi tinagtrabaho, tinag-move on. Nagbalin ng inspirasyon ko siyempre di kiti anak ko. Naglain ni Angelo, nagbasan manong. Numanandamagan na, nasa dinutayan ti ama na. Alex, tinagan ti ama manak. Gamtya ka mo, nasa dinutayan na. Nasa pulak to nga ta. Isap sa pulan nga ta. Amunak nga ta. Anak. No na ikari agsabat to ti dalan nyo. Ay kari.
Hamong babayan ti bagim, pas nagpadaggadal, nagpag-singsingpit ka, hamong apain ni ading mo nga Angelica. Ading ko na, pe ko mga paek. I love you, mami. Love comment ni ading ko. Love comment na grandpa kini grandma. Sige anak. Ket, ma, saan ka nga mga lanti? Sa baling asawam? Jak tula mo anak. Parang kanyang jakon kaya? Jakon kaya? Mambutay nga kon. Mabuti nga kon kunak manong nami nga mamum. Nagraduar iti na ang hello iti elementarya. Adamat iti manong nami ni Angelica iti elementarya. Edita. Ada nakaawisan mi manong nami na panakidaya. Jak kumakayat. Jak makidaydaya. Ngam kalugaran mi mo. Hawaiano kanu manong. Apanak mo da. Hawaiano gayam tagpadaya. Ado nga makan nagado nga tao. Naging kaya manong naming nga di masidag kanyak. Ay. Dito sama dati Hawaiano nga si Magpad. Kunak tinakam ko. Ngim ko sila nangig manong nami ni Perla. Nga ka-opisina kan best friend ko. Kalugarak. Anak ti Hawaiano. Ngim nagkapumad si Hawaii na ita. Kuwapo niya. Ay. Mabaling nga mo ang tinagam mo? So na mo na siyak. Dakay nga doon, ni siyak ni baby. Baby? Baby bakit? Hala nga baby bakit, sir? Baby balo pa eh. Uy, kahit mo son, balo ka. Ha? Doot anak ko. Sige nga rad. Perlat nagang ko. Available. Available kam nga doa. Marong nami, may nakmat na may bantamad pa siya rin ni Bernard. Dabi nga siyak, Bernard. Gaba ito siya tinakarik natin. Amom ti pakasalita ak, di ba? Amo, naganak ka balansang, idektawan ka di 17. Okay naman. Kasi nang istorya ka. Haning naskan pa yun. Kaya ko Idadan nupat nga tawon mo ang trabaho, kalpas nga nagretuar ka ti college. Dimteng ni Arnel ti biyak mo. Ngayong 5 bulan, sipod nag-asawa kayo, natay suna. Hala. Sabi nga siya, kapot sikat kahit ko. Imposible akong asawa mo na tao mo kuman. 40 akon, ngayong baro akbay. Sabi nga min, busy kami ti trabaho sa Hawaii eh. Iso nga imahag dito yung nagbakasyon. Tapno may mga asawa. Katsikat kahit ko. Mabuteng ak. Apay ka mabuteng ka. Diyakan kaya te kaya? Taapay. Umunay na pakaragsakti ka dito anak ko. Apay nga dumoyloktan man yung tepusom. Anya te amom. Baka siyang iti katakta ko na mo itong palbihang. Siyak ti may katlo, di ba? Kid ka po manong naimita na luktan manin ti puso. Api kid din nga saan ko na. Tako manunong, dagiti nagad na kanya, ken kakabsat ko. Tako nada, takil ka no ti kundaway ko. Nga bata, makapanak to sa di Amerika, sa di Hawaii. Maalak to pwede kiti duwang anak ko. Ken kumanunong magdagiti duwang anak ko manong. Tamang gustuhan da ni Bernard nagsipod ta nasingpet, nasiyaat, nadungo. Kaya pa siguro ta dagun-gud noodan na. Aking gaman ng name nga tiyang napupuutan. Inaklon ko ti panagayat ni Bernard. Kaya di matlang panangaklon ko ken kuha naman ng name umay damatan mga asawa. Tako na ni Bernard manong name kaya't na mapasama ken ti kalaysami. Sakbay ngagsublidan sa di Hawaii ket ilakad ng tumaten et panakapetisyon ko
Tapno makapanak tumatin sa jay. Nakaw. Nakasuswerte ak kano. Kung nadigdi kakamsat ko. Ading, ay manong. Manglagлагip kanto ano, dakan to sa jay. Kung nagpeso manang. Tagakaskasat ka. Kada tayong nagkakamsat, katsit kagkasatan. Apay kung mga siyak lang, nagredwar tayo mat amin na. Natungpal mat amin nga rapahap tayo. Ngayon tayo rapahap nga bumak nang sikala makagunod. Tapos saan ka di abak nang? Gagangay lang ti kasasad tayo. Ngayon masikandot makadanon sa Jaway, masok tamton dati family house tayo, makabalay kan tumutin ti balay hawayana. Ken, dadumapay. Kas iti biyag di kiti adati abroad, adati Amerika. Ngem oy, na kayo, basta apay no adati Hawaiian, adati Amerika, na pinas ti biyag nan. Kung natagita no, ang balbalik bayan, kat permi nga padaya nga inaldaw. Nga madamat di kita ada sa jay, abroad, adati Amerika. Nga nagbakasyon da, utangan da. Oh, katoy. Napimpitas mo lang biyag dito Pilipinas, ano maminsan. No awan negosyum siya jay, awan titakil na napindas nga trabaho, narigrikat, no mapangkalag pidpidot, kada mapanagburbura sa kunada. Depende yan. Kat no si kanto tadas sa jayan, o makamadang kanto trabaho, nakaw, baka mga obisinak dito eh. No adakton sa Jaway, baka agbalinak to nga labendera, para laba, para kupin. Ito kakasyakat, di ko ang takal sa sweldo. Dolyar ah. Sula dumakil ti dolyar no may dito Pilipinas. Wen, ngam saan kan maglipat, ha, baby. Alahon. Nagkalay sa kang narod manong name siyempre kani Bernard, kat iti agdal pasan ti kasarmi manong. May katlo nga lalaki nga nakagunod iti amin-amin ko. Wen, impay ko ti amin-amin ko king kuana kas kalikagom na. Kas kalikagom di kita gasawa. Kunanakit din. Nakaimimas ka, baby. Magkunam. Gabutado matanda ka di babae nga nagpanasam. Saan ko di ba ken? Nga doon. Yung sikat kaimasan. Sikat ipatpatek ko. Nga dahil ka po nanuhapay nga. Sikat inasawak. Sabi ko mata masikugang ka. Tapos na itong alayin kan sa Hawaii, at danto ni pasngay mo sa jay. Di mo liblipatan, dagiti anak ko. Oh no, kung problema. Tapos ikan tumutin ti makamong mang petisyon ka nakwada, into nadakan sa Hawaii. Saan kanto kata na mapukaw? Hana? Apin na taga sa lusod mo. Siyempre, napukaw ko ti first love ko. Second love ko, napukaw ko. Baka mapukaw ka. Met, san? Noong unak tuman, mabali na kasta. Yung panagkunak, agpahot ti panagdanata. Makapag-apuko takin, apuko tuod. Kaya nagpeso manong name. Nadaan kami matidua kabukbukudan nga anak ni Bernard. Naipas nga kundi gito'y manong name sa Hawaii. Naalak met siyempre manong name di gitiduang anak ko da Angelo kani Angelica. Bali upat di giti anak ko manong. Anak ko't kinabalasan ko. Anak ko ti mo ng asawa, kan anak ko, duwang anak, iti asawak, idi, na ni Bernard. Anong name, saan ko nga linipatan, di kiti kakabsat ko, kadi kabagya. Inapod na, anong name, no, alisto ko malang petisyonan idang, madamat asawa dan. Dajay, binulan, nga kipatuludak, manong name, iti kwarta masapul dan, o the emergency. Kada quarter met manong naming, ipatuludak, kada giti karton, baggage, nga naglawon kada giti amumaten na. No adat nagyan no kada giti balikbayan ba,
box. Kaduan na di kita makan, chocolate, arawatan, kanda duma pa. Dito ay Hawaii manong nami nga naggraduar, kan nag-aasawa, dagiti talupat nga anak mi. Nag-aasawa da, manong nami nga nadaan da, ti kabukbukudan nga balay, dagiti apu kumi, kadakwada, manong nami. Nga nagbakasyon kami dito Pilipinas, agkukuyog kami amin, nagadu kami manong. Da ni Angelo, upat dagiti anak na. Ni Angelica, manong nami talo. Dito adyan Angelica, manong nami, nga ni Bernard Jr., upat. E dinto, da ni Lily Tiburdek, manong nami, dua. At syempre, nakaragraksak kami manong nami, nukas tangag bakasyon. Kat kas iti araramiden, dagiti imun una idi manong nami, nga balikbayan, sakbay nga nagbaling kami met abalikbayan. Padaya ditoy, padaya dita, pasarabo ditoy. Ado manong nami, dagiti na itultulong mi, kadagiti barangay mi, sityo mi, dagiti kakabagyan mi, kan sa sinuman manong nami, nga makamamo ka na kami nga agsulisit, tanya nga rod. Makunamat manong nami, napintas, tibiyag mi, at nagagat kami nga gasawa, kan dagiti anak mi. Hawanin ti sa pulag pahay manong nami, idibiyag mi. Aging ka nga dimtengen manong, ti pa nag-senior citizen ko, imun una ti asawak ta inong na imsiyak. Idita, naidalitan ni Bernard iti sakit. Bernard, baby, ko na ti doktor, nga maibaga tumadlang nga ta sakit mo. Sikaman ngamin. Api nga samong indandanin. Api na naladaw kang nagpa-check up. Ay, malagip ko man Daddy. Sino? Daddy mo nang asawa. Ni Arnel. Bagbagag idi nga damar krik na nga mapanagpa-check up. Di kuan, as diyan na pasama. Bunga da ito yung panaglakay ko. Inino na akim siya. Katsika, ano matawad mo, sweetheart? Saman nga salutsutin. Manon di kiti apu ko ta. Baga madamdaman, danto apu ko tan tuod. Kunak keng kayo di. Nga, siyak, tikataktak na mo titong palbiyag. Di ba? Ti first love mo, awampay makabulan, nagpukawan. Ti may kadua nga ayat mo, 5 lang nga bulan, awanan. Siyak ngay, manon nga tawen. Naanak ang katidua sa nagkaapukutan ni manugang. Adun na kita natultulungan ta. Nagretiro akon, nagpensyon akon. Ketsika. Tun ka anumat pa nagretiro. Ganda na yung matin. Agpensyon ak tumitin. Napahautan nga panawen. Itarikat ka na may itiragsak. Ngawan liday. So, baby? No, kaspagaligan lang. No, umununak kami ti sika. Agad kan tupay? Oh, ano na? Sus, kapag ko mga gayatak tupay. Itikas din nga tawin ko. Napintas ka. May bagay una tinagan mo nga baby. Baby face. Awan ti makita ako ribat-bat ti kutis mo. Maman-maintainer mo. Kaslawang pa tawin mo 65. 62 pa lang. Kaslang, itawan ka lang tinasurok na 30. Hindi na ito eh. Masakit lang nga ro din, kasla kahit na pala nga dapanak pa. Mararamit na madlata, di ba?
Kawan. Amo tagdapay lagtartaray nga dara kadagiti orat da. Teko na da nga ron. Basta lagi di tumakder. May sumbre. Amin nga masulik agluwa. I love you, baby. I love you more, Bernard. Iso nga paimbag ka, ha? Agpaimbag ka. Agpaimbag ka. Agpaimbag ka, agpaimbag ka. Numanen, ibagahan nga naimbagin. Talo nga tawen nga arig naman ng naimi nga naidalit ti asawa. Talo nga tawen nga awan na pasamak. Manong, ikin ka na. Naikadengan, manong. Papanawan na kami ni Bernard. Manong Naimi, napasamak manin ti panagluhak. Apay hakastoy. Nagluhak manin. No nagluhak man na nagsangit, idi napukaw ko ni Alex. Kastamatan Manong Naimi kani di Arnel. Ad damanitan. Ewanen ti ama, dagiti anak ko. Ewanen ti lulo, dagiti apo ko. Naging inanan. Nasyatmet ko na dat aging inanan, tatalong at awen nga sinagaba na ti sakit na. Naragsak nga naliday, dagiti anak mi, kani apo ko mi manong naliday da, taawanen ti ama da, kay lolo da. Yung naragsak da, gabatasandan nga makita ka, nga grigat ni Bernard. No pain, ako na da manong. No pain, kanada isunan nga inanay ti sidong ti Diyos. No kasano nga sinagabak dagiti duwa nga lalaki ti biyag ko Manong Naimi ad-adda kini Bernard. Nagsipod ta. Isot ka papautan Manong Naimi kinatakta ko nay ko iti dayto nga biyag. Aging ka Manong Naimi nga nagretiro akon. Di akon may pasnektek trabaho. Takaduan na din Manong Naimi. Aglid di dayak latan, nagsangsangit. Awan dito sa bali nga pagliliwaak, no saan nga ti Facebook manong, ti YouTube, makitsatak, magigayemak, agbuyaak, kada kiti mabuya, live streaming, pelikula, kanda dumapay. Karagad ko unay Manong Naimi agbuya kada kiti nakakatawa. Taore nalidayak amang daglagit tinapalabas no kasta makabuyak makabasa ak makabuyak kada kiti nakakatkatawa katkatawa met no. Et siyempre jay burodek kati pamilya na ni Lili manong ti kabalay ko. Kunada kanyak no mapanda ang kubra. Mapanagbasa na kiti apuko. Mami, agmay masaka man dito eh. Kailan niya ngarot kita may saklat at panawan dak met, ng kamet agtrabaho. Nagretiro ak met tayo. Mabalin niyo matagtrabaho rin, nagretiro kayo. Ay, saanin? Saanin? Mamin ano lang nga tawa na, baag 70 akton. Nalangar kita, ruwamin niyo hati pa nagmay sayo. No adda ko mapalang di amayo, di duwakam ko magsasalita kastoy. Yung manahunod ka naman matan. Liwliwan nyo ti pagbagayawan, uy na hindi takpadanakan anak ko. Makaamuak amang luliwa ti bagi. Makaamuak amang luliwa ti bagi. Kunak manong. Siyempre, adoa di kita maamamok. Na naroon no, di kita agkasapulan ti tulong kita magayem ko ida. Ala, kumporme yata agkidaw iti mabaling itulong ko kadakwada. Maya takmet ata nagaroon. Makitakmet nga masapul da. Kat maragsakan akmet
ay ipeksada tinalaw sa panagyaman da. Nang runa manong nami ng mga stock, may mabuyak na diya papanan di itulong ko kadakwada sa adudang mga bagbaga iti thank you, thank you, thank you. Apo nagpintas man. Hangan dakas detay hangan na iruti dakulap ko no kasi nga talaga nga ipanda nga gusto dahil kidawin da nga tulong. Tanong nga rod manong nami ti pension ko. Kat siyempre itulong ko aw mati problema ka na kitanak ko ta iso da pakit mangtad kanyak ano awang kanyak ko ma. Ano. Again ka manong nami nga namamok ni Ray. Nag-friend request si Suna mano. In-accept ko man. Nag-chat kami pa ilaeng. Idikuan, tumawagan. Video call. Hi. Ano Bram? Nagdag dito balay. Schedule lang no kano. Kahit ko tirumuar, no umaligit anak ko, o no may sakadagit anak ko nga mangipaspasir kanya, no kayat ko tagpasyar. No kayat ko timapan ag-shopping, mapanak, no kayat ko umatendar ka na kita'y imbitasyon, no dag-party, mapanak. Yung no masadudak, maminsan to ko na. Kadoon na nga dito Mano taon mon, baby? Abi salutsudem. Sige, mano taon mon. Muna ka pa ilang mga bagano, mano taon mon. Abi kami dahil salutsudem taon. Kahit ko lang amamuan. Gabot tayo bagam nga nabayagkan nga nagretiro ti trabaho. Sila ka bubing tilangam. Napintas ka. Amit Kaslag taon ka pa lang ti 40. Bula. Aman. Awan makita ka kuribet-bet taro pa ma. Kung naman nabayag ka ng retiro, posible Di ka man mang mulbula kasta. Baka mamati Nag-istoryata. Anat kayat mong istoryanta? Tibiyag mo. Tinapalabas mo. Walo? Saan nga napindas tinapalabas ko? Mabaling ka di? Tsaka kahit nga lagi pa tinapalabas ko, timula mo, namin adua ka nagsangit. Di first love ko, sinikugan nak, sanak pinanawan, sa aring nga nagpagpakita. Di second love ko, 5 lang ang bulan, pinanawan na. Di third love ko, nagpaot kami. Nagsakit ti talong atawin. Ang dadunga taon itan, sibod pimusay. Di ka balo ka. Namindua ka na balo. Nagubing ka pa Sakit na magpagang ulit. Sige nga rin, baka makadisturbo ha. Baka siyak na makadisturbo ka. Ako magtrabaho. Apay ko mahon trabaho, siyak matibos. Kadi, adamat saan ka basig na negosyo? Ayam mo gayam. Dito Pilipinas. Ayaw na Nakadado ngamin di kita Facebook friend mo, kachat-chat mo. Ngayon si kapay lang ting kapapautan nga kabid video call ko ita. Taapay di kaya duma, masadutak. Katsyak di ka masadot kanya. Diyak man maawatan tirik na. Kasi nagsubliak di kinubing ko. Ha? Kasta? Man, iti na panakamamuking ka, nang runa, makikita kunti lang
Kasla nagsubli aki di tawin ko ng 17. Tadi, ala, tiladan mo ni bagbaga. Diyos ko, 71 ti tawin ko. Sakot ibagang 17 pa ilang tirik na. O na, dinamu akong di tawin mo. Ay wala ya, ni bagakon. Imposible nga 71 mo. Nagpintas ka? Naglinis ti kutis mo? No kidawag nga ipakita haramidam? Hala, ito eh. Yan ako mo ti pakita. Sige man langin. Ne, cancelo ko. Bye-bye. Bye. Kinansel ko manong. Sa bahay matibagbaganan ni. Hala. Katsak met. Apa nga na bagak aslak lang nagsubit kinasabihantin ko. Diyos ko. Tila mar-aramid. Gusto siya taon mar-aramid na. Tiag may mesa. Cellphone lang. Kutingin na. Manong nemi tagtagi urayak matin titawag ni Ray. Ngayon, tsak matlangin mauray nga tumawag. Kasla nakaginginad nga aglabas ti oras idi manong nemi no kasta nga. Awan maubra. Nagruan na no kasta nga nakadikos akong kahit awan sa balin nga ubrak no di agboy ti TV kuma ni masulita kamang yun ti TV. Dadamat cellphone ko. Adumat mabuyad to. Tagtagi urayak titawag na anong naming kabutasan kong mauray. Siya kong titimawag. Tago sa video ko. Sinong bata naman? Ay, pasensya ka na. Napindot ko lang. So, sorry ha. Napindot ko lang. Hey, Gorka. Anong napindot lang? Sa mo napindot lang talagang dial mo. Siguro. Tapay. Sige, aman ngamin. Yururi ko tawag mo. Di ka tumawag. Baka makadisturb walking ka eh. Ano ka magpakadisturb walking? At ang moment kang may mesa, gaon sa baling obrak. Kasi lang amin nakagura ka edi. Ano mat kitagurak? Wana ta silaklag baling nagsubdin 17. Kunam. Sa mong ikinansela ni tawag nga slawan ti awan pa ti panag nasayata panagpakadam. Makakaguram nga timawag ha. So saan ako nga timawag kang ka? Diya kahit nga gurain na. Di mo kahit agurain ka? Diya kahit. Di kahit ko kitayatin na. Akas ti marikrik na. I love you, baby. Ala. Nakangigak man ini ti data. Diyak maawatan ti riknak, Ray. Nabi nga. Siyak pa hindi timawag. Diyak maori ti tawag mo. Silawan ragsak ko. Itangarod. Ngaragsak. Naragsaka ka talaga. Gabot na naman mo ka. Awan serbina. Apa ko naman awan serbina? Adda ka matita, dag ditoy. Hanta ba't maaramid? Ano ko mataramidin ta? Ala? Sabagay. Nagbakasyon ka tume, di ba? Kaya nagbakasyon nita? Napiti mo kayat? Ito yaklatan. Di adada nga malaglagip mo. Tinapalabas no, dakad ta. Tada jay may kaduwang asawa mo. Nagbayag ka dita. Di na Pilipinas no. Iyad adum panawon mo dito Pilipinas. No dita, marigatan ka gabot ha. Di ka makapagpaspasyar. Nga kanayon, di ba? So malaso papanam. Adumat ka di mapasyar dita. Ano kayat mo ang dito Pilipinas, makikaroba ka laingan. Adun ti matamag mo.
Gabot adot marites ditoy. Ado digiti istambay ditoy. Ngaon umubrana. Nga makimarmates laeng ti amuda. Kasta? Di ta nga rod, padaasan ti makikaruba. Adda nga ta, makasarita makarubam. Dadamin ti trabaho. Busy da. Dito'y Pilipinas. Awan nga tan, iti ka-enjoyan nga panagbiag no saan nga dito'y Pilipinas. Only the Philippines. Aking kahadyak na pupuutan, iti kang kanayon mi nga panagbibideo call, manong name kini Ray. Ada schedule mi manong. Tiyak na pupuutan, nga nasungbat ako ni Suna. I love you, Tori. Mom? Kung nakidi nga saan kon nga kayat pa'y. Gabuta. Bakit ako? Nga mom, gusto. Aslak na nagsubli iti kina 17 ko kung nakitata. Di mo laam mo. Huri talang agsarasarita. Takan makitkitak ti isem mo. Kinagwapom. Apay, ano marikrik na? Kahit mo ti pakita. Ti anya, siyak ti mo nang magpakita. Allah. Manong Nemi, siyak maawatan nga talaga tirik na. Imagine, kaano di tawen tinaudi nga panagkanaig mi ni Bernard. Sa nagsakit, ti manong nga tawen. Sa manong nga tawen kalpasan nga natay, manong tawen ko lang idi itakit 71 kon. Kan kanayon nga nung asta ngagdigdibusak manong Nemi kat bugbugwa. At tupay nga ta. Sa bali nga lalaki, nga makaikot diti amin ko. Tsaka yaten. Nagsubliak ti kina virgin ko nga no. Na siyempre kung nada, mabayag ka no kit aglunit. Naglunitin. Iyam tiriknak manong Nemi kasla palagrik na nga ubing. Tiriknak itata manong Nemi ket kasla riknak idi agtawanak iti 17 idi nobyok ni Alex. No idi ket igkaman na lang ti imak ni Alex agtarternekak. Nga dahi tatiga po na no apay nga saan ko nga napupuutan nga impaay ti kinibirhin ko idi. Nang rona no kasta, kada idi nga panagbuyem iti sine kat naarabid na ti amin. Nasukit na tirik na. Ket ita, no saan ko makita ni Ray, no saan ka mga video call, kail-iliw ko. Ket nag-video call kami manong Nemi nang rona no makita di isem na, di panangkiday na kaniya. Di kasla mangsulsulisog di langana, manong Nemi agterternek trik na. At papasa. Kunak man laingin. At kasla kayat ko. Kasla kayat kong ipaay. Tinaglunit. Ket masugat manin. Masugat manin. Maipay ko manin, ti kinabirhen ko. Takaslak na nagsubli, ti kinabirhen ko mano. Iti panagrik na. Aging ka, manong Nemi, nga talaga, nga nagkinaawatan, di puso mi kini Ray. Kat siyempre, idudumting ti panagbakasyon ko. Awan ti sabali, kakalay kubo, kakangrunaan, nga makita no saan nga ni Ray. Inawis ko manong Nemi Suna dito'y balay, iti muna nga panagpaalami. Nga isu manong Nemi, iti muna nga panagkita mi. Kasla gamakak met manong Nemi, nga makiinarakop keng kuhana. Agamakak,
Siyempre, di ba nagbakasyon ko, kaduwak, da kita nako, kanda kita puko. Yung mga nibagatan tupay nga, ay la, ni Lula, pagbagatanan, makiinarako pa lang, ang mga nukunada. Bagay ako na, ngam tilangak, adu pelat ati work, kunak mo tinakim ko Dakay lamat magibagbaga, nga slaom pa tawin ko ako nga napintasak lata, nga na mo yun ako mga nagsubli nga talaga, tirik na. Manong, iti kaada ni Ray, iti day nga pasken. Ada rin kiti kundaway manong nimi, nandiyak mapupuutan. Kasla, paypayapayak, nga mapang kami ti suli, tapno makakita ka na kami. Kasta tinapasamak manong. Ada kam ti suli kat namnamayak nga awan ti makakita ka na kami. Kastohan ti panagin narakop mi. Aray, baby, aray. Siyempre, ada kami. Saan nga cellphone? Ti pagkitkitaan kami nagsasalitaan. Nariknak di irut dagiti arakop na agas met ti irut ti arakop ko keng kuana ti bara dagiti agek na ti aprus na manon nemi. Nga mapagbiit. Gabata siyak med lang ti rumukat. Agur ka. Apay. Agur ka. Makakita ka na ta. Ay, Diyos ko. Nagnanervyos at tumatin. Kaslak nagsubli nga talaga. Iti teenager ako nakitang. Dago sa panunutik. No anyat sa wend. Nagiti anak ko. Dago sa panunutik nga. Ang mga namapukaw kong tumanin ni Ray. Diyos ko. Nida ito yung marikrik na. Manong nemi ni Ray ti mga ipampambuspusan tapno maikan kami ti gundaway. Ada na ngayaban na kanyak, manong nemi, kat dito yung nakapag-inarakop kami manen, nakapag-in nagek. Ngante ko nakon, manong nemi, kasla, adala tamat makadagta kata kami, rumok atak tumanin. Agur ka, anak ko, anak kabutin mo. Mabuti nga, anak kabutin mo. Adata to, yaw makakita ka data. Suwatsan ka kumabutin. Oo, tuno ka, nurugyan na ko man, manong name, ikatin, ti anyaman, ikatin, gur ka. Anak, kapasorong ka man. Sorry. Sa anak pa yung nakasagana. Nakarkaro ka pa yung teenager. Isang harod ako nagsubli at tikin na teenager ko. Sa anak pa nakasagana. Sorry. Sorry. Sige, okay lang. Makapasakit ulo ka. Ano? Kawan? Kasi kahang sakit ulo? Lumabiting ka? Saman. Api nga rod. Nanarod mabaling ko mabutay nga kumat kunak lang arod din. Sige. Jak to kit dawanin. Alright. Jak to kit dawanin. Pahala ka. Nagsubli ka dyan, may haway nga. Ako mapasama ka na ta. Diba, dadat kalikagong mo, ang bakasyon, tapno, sa anak lang basta mabuya. No, di ka talaga marakop ka. Makapagragsak ta. Nadagalin di ka magragsak, dapat na may saka balo. Sige. Bayan, schedule tanto. Manong. Tsak mat marin mauray nga umawag. Ngun serbihin natin yung panagbakasyon ko kuna. Do umawag. Hello. Pagmanda nakahawag ka, kung ano kagura na. Iba't patek ka, baby. Yung panagkunat. Sikat isan nga po, nung iba't patek ka niya. O, pinanam ti kasta. Nubudong ipatpatig na. Aping asang ka manukot. Mabutay nga rod. At kumatkabutin mo. Paligib kanyak.
tinarabid ni Alex. Sang kumapay ng rumping yung paay ko, kinapirkahin ko namati aking kuha ng tinarabid na. Kasan tumataramidam kanya. Tawang ka dito pa nagtalit mo kanya. Ibaga kang ka, di aldaw. Masapal ngumay ka. Tanusan kang ngumay. Lipatan ako. Ay, natangal ti kabutbuteng ko eh. Kasano numaalam ton di amin ko kit ibagam to nga lipatan kaan. Api ko mga rabindag da ita. Damor nga saan kong ibaga da ita. Numagunod kong ton ti amin namin mo. Bubuteng nga. Ay, amam ka di. Nga ko na nga di kala ko manam amo. Bagtit. Ano nga bagtit? Bagtit reknam. Minamao yung ayat kasta. Mabalin. Di minamao yung ayat kat siya nga napudno. Ape ko mauyong no napudno. No napudno't panagayat mo, awan pulos ti kabuteng mo. Ngam datalakang kanayon ti bagbagam, mabuteng ka. Karkaro ko pag teenager. Dito ta. Mabuteng nga rood. Hanggang kami nagpampanunot at negatibo. Saan kalakuman nga naman mo? Di kalakuman naman mo, Ray. Nulit-ulitan neta, ad-ad dapay ako na. Di kalakuman naman mo. Sige. Goodbye. I love you and goodbye. Sanak to na tumutawag. Bye. Ha? Ray. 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 Urin, Manong. Kasi diya iti napasamak. Nagsubliak. Sinubliak ti dati. Panagkarelasyon mi kini Alex. Ti panaganak ko balasang. Ti panagasawa mi kini Arnel. Ti panakabalog kalpasan dili mga bulan. Ti panagasawa mi kini Bernard. Iti napaot. Kaya manugang. Kaya nag-aapo ko kami. Panakapukaw ko ken ko ana. Ken ti panagpitik manin ti puso. Iti kastuyan ng edad ko. Nga nagsublikid din, ang nagbaliktad ti tawan ko. Ipatpatag ko ni Ray, nga mabutengak nga mangipaay kang kuha na ti amin ko. Ti arig na manong nemi kinabirhen ko. Tapara kanyak ket may sakmanin na birhen. Mabutengak, iti posible nga panangibaganan to. Nga dinakon kaya. Nga bakitak una yan. Para ken kuwana. Mabutay nga. Kaka mo mabutay nga. Kat samaten nga awag iso naman. Pinadas ko nga siyak tibang tawag kang kuwana saan gayam nga naka-online. Inururay ko nga online. Jack maten mauray. Kahit ko kumati mapan. Tinangawisan na kanya kidi. Imbaamon. Ibtura kundi amin. No deto man na talaga tinagbaling kasat ko. Di kalakuman nga nam amo. Di kalakuman nam amore. Tapno sanak man ang nagsagabakas to'y. Noan niya kat ngamin da ito nga gasat ko. Napukaw ko tim mo na,
may kadua ken may katlo, may kapat, awampay na pasamak, ngem arig na, napukaw kumanin isuna. Kadya kayat nga da mapasamak ka na kami, kalpasan na kat mapukaw ko. Diya kayat, ibtura kon, no kastoy man na talaga, tinaikari kanyak, tiyagsak sagapa. Iti agdama manong nemi addak manin, dito'y Hawaii. Kalpasan dedi, apa nagbakasyon ko, apa nagkita mi, ken napadasan mi, tinagin narakop, ken nagin nagek kiniray. Saan ko nga makontak, kapata nagbaliw siguron, ti Facebook account na. Katsyak manong nemi, adadang mariknak, dagitiya, pa naginad, apa naglawas ti panawan, naginad, nga panaka tek-tek itirik na. Himala, munay nga ragsak ko anong nemi, dagiti anak ko, pukok, ken dagiti gagayam ko, amakawat kanya. Dahil nga rin ti pagkasarita, kagyaman naklaunay ti anos mo, nang ibasa, kat sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwak en pagsarmingan tibiyag, no kandaman kas pagkarikan. Tuyag yaman nga pagkayam mo, baby. Thank you, baby. Tingka pa nang salaysay. Dito kunadang unique story. Kaya absat. Thank you mat kada kita nagbuya,